Summer KFC. Sobrang ganda ng palaya, no? Malapit na tong anihin. Okay. Oh. Okay. Wala naman ako mayonnaise. So good morning, what's up mga idol, mga kahayahay. So ang oras natin alas 10 na ng umaga at medyo may kainitan na dito sa labas. And wala tayong pasok today. So yung bike natin, ito, nagbago na, naging kulay puti. Bali yan ay pinahiram sa akin ni Lopan siguro last 2 weeks ago, kasi yung bike natin ay nagkaroon ng depekto, nagkasakit. So for today's video, pupunta tayo ng Topen at kukuhanin natin si Fujiko. Sabi ni Lopan, nung isang araw pa siya nag-message sa akin, okay na daw yung bike ko. Pina-PM natin sa kaibigan natin sa Topen. So kukuhanin natin. Tara. Oh, mainit. Paminsan-minsan magbilad naman tayo sa araw. Hindi yung puro nasa bed. Sobrang init na, oh. Alas 10 na eh. At high speed tayo. Bagay na bagay yung attire natin sa sikat ng araw. Ito pala yung company namin. Ayan, KYEC. May branch din yan sa Tunglo at saka sa Sinchu. Tapos ito naman yung kabilang dorm, full B1. Yung pinanggalingan ko is full B2. So napakaganda, bagong gawa yan. May Filipino foods doon. Yun yun. Ayan, tatlong building. Babae, tapos lalaki. Meron pang isang dorm sa Tunglo. Yung nasa Tunglo medyo malayo yun. Hindi pa ako nakarating doon. At ito na, nagbibiting the red light na tayo. So wala naman sasakyan. Banat. Si Caliboso nandito. Para no. May nahuli tayo. Par, saan punta mo? Ha? Artemart? Oh, mag-isa ka lang ah. Mag-isa ka lang para. Sino kasama mo? Wala. Ano kasama? Open. Alam ka naman pasincho ko. Punta ako Artemart. Angkas ka na. Ayan, kasama ko yun sa trabaho, ka-department ko yun, si Paramil. Kasama ko rin lagi sa basketball. Ayan, inter-barangay, inter-town ng ano yan, ng ano nga ba yun? Pililla Rizal. Bali pala mag-iintay siya ng bus. Ako naman magbabike lang. Wala tayong pamasahe, kaya bike na lang tayo. Hindi, kasi kukuhanin natin yung isang si Fujiko. Kaya hindi tayo pwede mag-bus.
Sobrang ganda ng palaya, no? Malapit na tong anihin. Oh. Quality. So nakakamiss magbukid, no? Buhay bukid. Pag uwi ko ng Pinas, madami tayo niyan. Puro bukid. Kanya nga lang, sa tagal ko na rin dito, wala pa akong nakitang kalabaw. May makina kasi sila eh. Walang mainit na kape sa malamig na tinapay. Walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Kaya summer. KFC. Let's go. Salamat. Bali, nandito muna tayo sa dito muna tayo sa RT Mart. Ayan. Mag-ikot-ikot muna tayo sa loob. Mamaya na tayo pupunta kay Lopan. Yung bike natin, iwanan muna natin dyan. Yan dito. Hindi yan mawawala kasi hindi uso dito yung mga nakaw-nakaw. Magnanakaw man, mga hindi Taiwanese, hindi nila kukuhanin yan. Para kasi ang daming alikabok ang buhangin ng mata ko. Lakas ng hangin sa labas kanina. Ano ba to? Magbigay ng tubig paunti-unti. Sobrang mahal, sobrang nipis. Super thin. Ngayon ko lang napansin, wala pala akong suot na face mask. At syempre, napatingin din ako sa paligid ko. Hindi na pala ganun kahigpit dito sa Taiwan. Kasi yung iba, mostly wala din namang face mask. Oh. So, hindi na kagaya nung dati. O kaya gaya naman sa Pinas, sa ibang lugar. So lucky pa rin kami kasi nandito kami sa Taiwan. Ayan sila oh. Wala naman silang mga mas. Pero yung iba, ayun din, dating mas yun oh. Pero lalabas na tayo kasi ganun pa rin, ingat-ingat pa rin tayo. Wala naman tayong bibilin dito. Baka mapabili pa tayo ng hindi oras.
Saan ba siya? Bali lumabas na rin tayo kasi wala naman tayong bibilin talaga. At gusto lang nating magpalamig. And today wala tayong event. Kaya sir, punta na tayo doon sa shop kay Lopan. Kuhanin na natin yung bike natin na pinagawa. So nandito na tayo kay Lopan. Dito sa shop niya. Yan yung shop niya. Atake. Yun. So pasok tayo. So andito na tayo kay kay Atake. Bukas siguro. Yun. Lopan, good morning. Yan si Ito na si Fuji ko. Ayan o. Bagong pina-PM ko to dito kasi tumutunog. Then yung nag-Bali kami, ride to Bali. Sabi ko, oh. Talagyan pa talaga niya ng langis. So kailangan yan yung langis para smooth yung pedal. So ayan na uli siya. Ang ganda ng So bali pinalitan niya ng bagong bottom bracket, ceramic bearing yung pinalagay ko. Redea yata yung niya, yung tatak. And ayan, syempre yung amount is alam niyo na yun. So bayaran na natin.
So sa mga gusto magpa-PM ng bike dito, 500 NT lang sa mga kapadyak natin. Dito malapit sa Tofen. So ilalagay ko yung yung location sa sa ibaba ng description para kung sino man yung gustong magpa-PM, magpa-preventive maintenance. Kailangan ng bike natin yan. So dati ako yung gumagawa sa bike ko kasi nga yung mga gamit ko pinabagahe ko na sa Pinas. So wala na tayong gamit. So para hindi ka na rin mahirapan, halagang 500 lang naman. Bigay mo na lang sa kanya. Lopan, thank you. Thank you. So may sukli pa ako. And ayun na, iuwi na natin si Fuji ko. So ito pala yung old natin na hub. Yeah. Okay. Ayun, yun. May may a little noise pero pagka pinipedal mo yun, may difference na yun kapag So ito yung pinagpalitan. Redea pala yung pinalit niya. Yung dati ko is Sima, ceramic bearing din siya pero ayun nga, lahat naman naglalas, natatapos yun. So nasira na. Buti na lang naagapan. May isa ding pinapa-PM dito, ito Orbea. Madumi pa siya. Kung mapapansin nyo pala, meron pala akong picture ng bike ko na napakadumi. So ngayon hindi na siya madumi. Maganda na siya, malinis na. Ilaw? No. Ilaw today. I know somebody. I forgot last night I forgot last night to get the bike. So sobrang sarap pedala, no? Ramdam ko yung napaka-smooth. So grabe. Ibang-iba yung pedal ngayon sa dati. Sobrang ramdam ko yung pagka-smooth. Ang tining ng ang tining ng pedal niya, wala kang mararamdaman na parang hirap. Suabing-suabe. Sarap nito iakyat sa Yulaw. Sariwang-sariwa na naman si Fuji ko ngayon. Hindi na ako makaintay mag-ride. Siguro sa next day off magra-ride tayo. Biking naman tayo. May maalala ko pala, hindi pa pala tayo kumakain. So dadaan muna tayo siguro sa KFC. Kakain muna tayo. Gutom na eh. Pati pala ngayon. So pati pala KFC ngayon meron na ring night cha, sago night cha. Ayun. Okay.
So andito na ulit tayo mga idol sa starting point natin KYAC. So hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. As I always say, God bless.